waray ba kundi Honorable Vice Mayor Ravi Parker. Waray ba nga gaado kundi ang aton Senior Councilor of the Municipality of Kiwan, Honorable Councilor Kenami Gonzalez Juan Mabansay. Okay, Maestro, music please. Naman pagsayaw na kan kita purot hindi aanungan duyugan kainingan sunatan sige sayaw na ayaw pagtihan ay para maglipay kita maupay ini masayaw kay nahukan ilungsuan tiin awak lubaya o kamot iklupa-lupa pagapos ng palis igandang ang kwarta para imong Sobanhan iba, masubang pira, ipagsaburan, ikwarta kaysa pakinit at sayaw, kay lahukan. Kung maruyan ka, ako ang basista, at ako liwat at magkikitanda. Ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayaw, at ikaw liwat at maisigala. Wala ko mapagaw, ayaw ka baraka, ay magsasaro sa liwat man kita, ay maharap man liwat ako sumayaw yung lahukan. Kung maruluyan ka, ako ang masista, at ako liwat ang magkikinanta. Ikaw ang mapakpak, ikaw ang masayaw, at ikaw liwat ang maisagala. Wala kong mapagaw, ayaw ka baraka, ay magsasaro sa liwat man kita, ay maharap man liwat ako sumayaw hilangukan. Uti ko di kinig, mas sarayaw, kay amon akong paborito. Pinapalisan, kinakalahan, kay sayaw ka aminuno. Sumadhan ko rada, kung akurat sa ayon ang sabat ng liliyo. Kay ang lahuta, usapan sayaw ka aminuno. Okay, damong salamat Vice Mayor Ravi. Ano na? Ay na ito, naku, di ko nawawala. Okay, Honorable Vice Mayor Ravi Parker. Okay, damong salamat.